kayang menyam ibahagi. Iningka kong number one, tiktak yaking kanyaman, gigiling niya nagubabot lalang. Iningka kong number two, tiktak yaking kayubo, makalapit lit niya ng Sabado. Malagong first lady, tingin ka na kong number three, at you ka-three, pagdating makabikini, kapitanan ng baby. Eka sabi mo ayat se, pero kuite, uling-ing lubit ko ke.